50 GB for 50 pesos. Valid for 3 days. Ito ang bagong data promo ni TNT. Paano mag-avail? Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang SmartApp. Kung wala kang SmartApp, pwede rin sa *123. Log in your account. Sunod, i-click ang Who is Hacks. Then click Hot Deals. Pwede ka nang mag-register sa 50 GB for only 50 pesos. Kung wala kang SmartApp, punta ka sa phone. I-type ang *123#. Then click Call. Sa menu, i-type ang 2 para sa 50 GB for 50 pesos only. Then press Send. Sunod, i-type naman ang 1 para mag-subscribe sa Alldata50. Then click Send. Nakasubscribe ka na sa 50 GB for only 50 pesos which is good for 3 days. May matatanggap kang text na meron ka ng 2 GB data. Yung 48 GB ay matatanggap mo rin later. Para i-check kung natanggap mo ang 48 GB na data, pumunta lang sa *123. Then, i-type ang 9 para sa BAL o balance. Then press Send. I-type naman ang 1 para sa balance at i-press ulit ang Send. Makikita sa free data ang 48 GB na data. Para naman sa eksaktong details ng promo, i-open lang ang SmartApp. Then i-click ang Check Usage. Makikita na meron na akong 48 GB free data, 2 GB shareable data, 50 minutes call to all networks at 50 text din to all networks. Valid lahat ito for 3 days. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.